Okay guys, magandang hapon sa ating lahat at sa mga solid subscribers ko. Maraming salamat sa inyo lahat guys. At sa mga sumusuporta sa malit nating vlog. Yan, maraming salamat sa inyo lahat. Ngayon guys, gumala tayo dito ngayon sa plaza ng Bugalyon. Ayan o. Ayan o. Gumala tayo dito guys kasi ngayon lang umaraw guys, no? Mag-iisang buwan yata na umulan. Kaya 5 days yata tayong hindi nakapag-upload ng video natin kasi kakatapos lang ng bagyong Igay. Busy tayo doon sa sagingan natin guys. Naglinis tayo, maraming natumba din. Ayan. At ngayon na naman tayo ulit makakapag-vlog. Kaya ito guys, gumala tayo dito sa may plaza ng Bugalyon. Yan yung kalabaw. Tapos yung Korean Mart, Korean Store, ayun doon sa tapat lang guys, oh. Ayun, sa tapat lang. Yung Korean Store guys is katabi ng Tambunting. Magalaw yung kamay natin guys, no? Pasmado. Ayan guys, ito, nagbike tayo ngayon guys, no? Para ma-practice din natin magbike. Ma-practice natin yung guys, yung katawan natin na magbike kasi pag hindi pa tayo sanay guys, malapitan lang, hinihingal na tayo. Guys, may nagti-TikTok, magagandang dilag. Ito pala yung plaza ng Bugalyon. Maraming mga istambayan dito guys, upuan, lamisa, ito guys, oh. Tulad nito, oh. Pwede tayong magmerienda dito guys pag pumasyal kayo. Okay guys, at nandito tayo guys sa plaza pa rin. At ito pala yung natin kanina guys, no, na-videohan natin sila ni ma'am. Yan, ngayon nagpaalam tayo sa kanila guys, pwede naman daw silang videohan. Galing nilang mag guys, oh. Ayan guys, at magti-TikTok sila guys. Ayan, galing nila mag-TikTok guys, no. Ma'am, taga rito lang kay ma'am? Samat po. Sabay barangay Samat. Ano pangalan niyo ma'am? Sila po. Ha? Marcelo po. Sheila Marcelo. Marcelo. Ilang taon na kayo ma'am? 20 po. 20 years old. Ayan si ma'am. Po si July. Ma'am, may tanong ko lang kasi sa ganda niyo yan. May may sidecar o Boyfriend. with boyfriend lang? Single pero with boyfriend. Ayan guys, no. Si Ma'am Sheila pala. Sorry pala sa mga Ayan si Ma'am, may boyfriend na. Ayun si Ma'am, anong pangalan ni Ma'am? Single po. Ma'am, anong pangalan nila Ma'am? July po. July po. Gilay. Katakutan. Si Ma'am Gilay Katakutan. Ma'am, single or with sidecar na? Single yan sis.
Ah, single. Ayan. May pag-asa yung mga single. Ma'am, shout out kayo sa mga single, ma'am. Mahiya. Dito na, iret. Ma'am. Shout out na lang kayo sa mga kaibigan nyo, ma'am. Ikaw na lang. Mahiya. Ayan na, mahihain pala. Bakit parang lahat ng magaganda dito sa Bugalyon napaka mahihain, no? Kanina nag-vlog tayo doon sa may Korean Mart. Mahihain din, magandang ano. Ah, ma'am. Ikaw, ma'am. Shout out kayo, ma'am. Wala po kami kaibigan. Shout out po kayo sa pamilya. Sa mga pamilya nyo, ma'am. Dito ka kasi. Dito. Asinan kayo, ma'am? Samat. Ay, Samat. Ayan, si kaibigan natin dyan, si Boss Bert. Sa may Samat, no? Panoorin natin ang mga. Ayan. Kaya po i-upload dyan. Subscribe na kayo. Yung bag. Ma'am, yung bag nyo, baka itakbo. Pang TikTok. Ayan, no? Napansin natin kay ma'am, napakaganda ni ma'am, no? Ayan. Ma'am, nag-aaral pa po ba kayo? Hindi po. Sa ALS po nagtapos. Ha? Sa ALS lang po. Nagtatrabaho na kayo, ma'am? Sa bahay lang? Parang ano, ma'am, napaka ganda nyo. Puti-puti nyo, ma'am. Kapangpangan po. Ay, Kapampangan. Karong ano lang kami dito. Bisita lang kayo dito, ma'am? Matagal na rin po, pero hindi namin po. Ah. Hi, guys. Shout out. Magandang hapon. Ayan, no, kilala na tayo dito sa plaza, guys, no? Ayan. Kahit maulan. At ngayon lang kami nakapag-vlog ulit dahil sa bagyong Igay, diretso yung ulan, ngayon lang umaraw. Ano kayo galit po? Ma'am, ano, naglakad lang ba kayo pumunta dito? Tricycle. Tricycle? Nasaan yung boyfriend nyo pala, ma'am? Bakit din nyo kasama? Wala, nagtatrabaho. Ah, nagtatrabaho? Wala, lagot. Lagot ka, ma'am. Gumala kang ganyan, ma'am, ha? May jacket ako. Ay, may jacket pala. Ayan, shoutout pala sa boyfriend ni ma'am. Ma'am, i-shoutout mo yung boyfriend mo. Para ganado naman siyang, ano, pag nakita kayo, ganado naman siyang, ano, kasi siya, shoutout mo siya. Ha? Huwag na yun. Lagot. Nako, patay, sir. Sa boyfriend, shoutout pala ni, ano, sa boyfriend ni ma'am. Ano pangalan niyo ulit, ma'am? Ayun. Ano? Ano? Sabi, Ano nga pala ulit pangalan niyo, ma'am? Sheila po. Sheila. Maris po, parang ano? Ah, Sheila Marie. Ah, si ma'am. Ganda-ganda ni ma'am, no? No, boyfriend. Ayan, naalala ni, ano, ni boyfriend si ma'am. Si ma'am Sheila. Po yan? Opo. Ayan, si ma'am Sheila. Naalala ng boyfriend niya. Kaparokan. Ayan. Wala kayong ma-shoutout talaga, ma'am? May mga kaibigan dito. Sa boyfriend nyo? Ay, ito si ma'am, single na single ito. Kaso mahihain. Mahihain, ano? Ma'am, bakit mahihain kayo? Kaya walang boyfriend, eh, maiyak. Nako. Hanap kita ng boyfriend, ma'am. Ayan, no? Marami tayong mga viewers dito, ma'am, sa Pangasinan, ano? Bali, 30k na mahigit ang viewers natin dito. Sabi, Ayan. Kaya, sa 30k na yan, ma'am, imposibleng walang, ano, kahit na isa lang, no? Ayan, mayroon palang, ano natin, viewers na solid supporter sa ating channel, guys, si Dexter Cantor. Ayan. Shoutout sa'yo, Dexter Cantor. Single na single yun, ma'am. At si Josh Yanggao ng Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. Mga solid supporters natin yan. Ayan si ma'am. Oh, napakaganda talaga ni ma'am. Pero usog, ma'am, no? Baka nakakausog ako. Bukas pagkagising nyo, ma'am, papangit na kayo. Hindi naman, no, joke lang. Kayo, no? Ganda-ganda ni ma'am. Pero hindi na single, no? Single pa rin, pero with boyfriend lang. No? with boyfriend. Pwede pang tanggalin, no? Kasi yung sidecar nga, pwede pang tanggalin, eh. Diba? Napapalitan. Oo, napapalitan nga yung sidecar, di ba? Pagka luma na, pwedeng palitan, di ba? Ganyan din.
Pagka boyfriend din, pwede rin siguro yan. Shout out sa boyfriend ni ma'am. Ayan. Mga sa'yo po. Okay. Ilang taon na kayo, ma'am? 20 20. Si ma'am? po. Sweet 16. Ayan, si ma'am hindi pa nagdebo. Kaya mahihain. Ma'am, may katakutan dito sa Orno Street. Kano-ano nyo yun? Hindi ko po. Hindi nyo alam? Hindi alam. Marami pong katakutan. Pero mga katakutan, ma'am, magaganda, di ba? Kasi yung dyan kakilala ko, magaganda sila eh. Ayan. Okay. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you sa paunlak nyong interview sa vlogger na to, ma'am. Kahit na hindi pa tayo sikat, nagpapaunlak pa rin kayo. Ayan. Nagpapasikat pa lang na, ma'am, no? Okay. Okay, guys. Hanggang dito na lang muna. At na-interview na natin yung maganda dito sa plaza. And kanina, sinipat-sipat pa lang natin, no? Kasi nahihiya tayo eh. Ayan. Okay guys, hanggang dito lang muna ang video natin. At maraming salamat na naman ulit sa suporta at panonood ninyo. Thank you. So ma'am, mag-thank you kayo sa mga viewers din natin, ma'am. Thank you. Okay. Mayain si ma'am. Okay guys.